Hi! Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, gagawin naman tayo ng another vlog. At ito ay magme-makeup tayo at gagawin natin yung Barbie challenge na nakikita ko sa TikTok. So, sobrang trending niya sa TikTok. Matagal na. Mga ilang weeks na or siguro mga ilang weeks, magma 1 month na siguro. Pero nakikita ko pa rin siya sa For You na TikTok. Sa mga For You ko, tapos labas siya ng labas yung Barbie challenge at gustong-gusto kong gayahin. So, for today's video, gagawin natin siya, no? At the same time, nagva-vlog ako kung paano yun gawin. So, you know, nagva-vlog ka na, nagti-TikTok ka pa. So, ayun guys, let's start! So, sa simula, wala talaga siyang makeup. Normal na tao siya. Tapos, ayun. Doon na mag-i-start yung transition ng kanyang, makeup. So, kada gawa ka ng makeup, pag-shoot ako sa TikTok, tapos cut, and then cut hanggang sa mabuo ko yung TikTok challenge na Barbie Girl Challenge. So, start na natin. So, ang una niyang ginawa ay... Okay, ang una niyang ginawa is foundation. So, foundation. So, bago ang lahat, isushoot ko muna yung first dialogue ni Barbie na Sure can! Ganon. Hey, Barbie. Hi, Ken. You wanna go for a ride? Sure, Ken. Jump in. Nasa third slide na ako. At binablend ko lang yung foundation na ginawa ko kanina para sa second slide. Second cut. Tapos, sunod is, lalagyan sa video. Ginawa niya na yung mga contour lines niya dito sa ilong, dito, sa head, sa cheekbone, sa baba, at yung mga kanyang concealer. So, ayun. Yun yung next na gagawin natin. Kuha tayo ng concealer. Ito, si Otoo na lang gagamitin ko. Kahit ano naman sigurong concealer. At anong shape. Sa kanya kasi, pa-shape na heart. So, akin, pa-diamond na lang. Yung typical na concealer. Dito sa ilong. Ay. Dito sa baba. Napapansin niyo pala, meron ako dito mga dark spots dito sa baba at sa ilong, sa nose bridge ko. Pero nawawala-wala na siya ngayon. Nung last week, sobrang lala niya guys. Pero may ginagamit kasi ako. So, isi-share ko sa inyo sa susunod na video kapag totally nawala na yung dark spots ko o yung nag-hyperpigment dito. Hyperpigmentation. Yon sa next vlog or kung humupa na yung pagkaitim niya at nawala na talaga ng totally, i-share ko sa inyo kung effective ba yung ginagamit ko. So far, para sa akin, effective siya kasi nawawala-wala na talaga siya. So, ayun. So, punta na tayo sa aking contour. Ready na tayo to shoot the pang ilang slide? Third slide. So, switch back to TikTok app. So, fourth slide, blended na yung kanyang makeup na ginamit sa third slide. Na ginawa sa third slide. Blended na. Tapos, naalala ko dahil siguro, mapuputol yung video ko kapag hindi pa ako naglagay ng kilay. So, isama na natin siya sa fourth slide yung kilay ko kapag gumanon. Hindi talaga ako nag-aahit na ng kilay ngayon kasi nagpapahaba ako ng kilay kasi parang feeling ko kapag makapal yung kilay mo, mas younger looking ka kaysa sa sobrang nipis ng kilay, para ka nang nagmamature. At masyado kang magiging kilay is life. Pero kapag natural lang, ayan, hindi mo kailangan magkilay ng todo kasi pag gising mo, may kilay ka pa rin. Pero aayusin mo nga lang. So, i-fill lang natin yung mga walang, parang nakakalbo. Fill lang. I-fill lang natin yung nawawala-wala.
So, okay na yan. In plastic. Yan, i-bake lang natin yung under eye natin. Kasi maglalagay tayo ng eyeshadow. So, ayun. Gamit tayo ng detail makeover na eyeshadow palette para sa ating ma-pink-pink na makeup. May yellow para ma-cute ito. Yellow. Tingnan natin. Ganda. Ganda. Sabi ko na. Si Barbie naman kasi colorful. So, ayan. So, we're ready for the next slide. So, TikTok ulit. It's fantastic. So, for the next slide, i-blend ko lang yung mga naiwang powder sa aking mukha. Tapos, kasi yung next slide is, you can brush my hair. So, magsusuklay-suklay lang tayo. So, ayun na nga guys, nandun na tayo sa pagpapalit ng damit. So, So, dress me everywhere na tayo na lyrics. So, ayan, palit na ako sa... Undress me everywhere. So, ayun, nandun na tayo sa lyrics na imagination. So, yung imagination is yung mata. Parang imagination, magbabago yung mata. Tapos, after that, kukunin yung lipstick at magli-lipstick. So, punta na tayo sa eyes. Kailangan na natin ng falsies. So, gagamit na lang ako nitong si magnetic eyelashes. Kung hindi nyo pa napapanood yung video ko about magnetic lashes, ililink ko sa baba, sa description box below at sa taas. So, kung gusto nyo panoorin nyo na po, please. So, ayan. Maglagay lang tayo ng magnetic liquid na to. Kasi nahihirapan talaga ako magkabit ng false eyelashes. So, ito na lang sa magnetic. So, ayun nga guys, naglagay ako ng magnetic eyelashes para kumapal masyado yung mata ko, mag-focus dun sa mata ko. Tapos, nag-ipit ako, yan, at nag-lipstick ako ng color pink. Balik na tayo sa TikTok, guys! Imagination. Life is your creation. So, ayun na nga, pagod na ako. Nandun na kami sa lyrics na parang magpapasurgery na yung babae. So, guguhit tayo. So, kopyahin natin yung mukha. Yan. Ano pa? Tapos yung ngiti. Masyado kasing malaki yung pagngiti ko eh. Yung ilong talaga. Pwede na siguro yan. Yan, pwede na yan. So, andun na tayo guys sa sisirain na natin yung mukha natin, no? Parang sira-sira na yung mukha niya sa pagkaka-surgery. So, gagamit na lang ako ng oil para mabilis mahulas yung mga makeup. Parang tanggal-tanggal siya. Ay, shucks. So, ayun. Binabog na tayo. Tapos, lagyan din natin siya ng leather. Taong grasa na lang ako, no? So, ayan. Para na akong binugbog ng mga surgery. Or binugbog talaga na literal, no? So, ayan. Kunyari, may dugo-dugo yung ilong ko. Kagagaling sa aking surgery. So, ayun. Punta na tayo sa TikTok! So, ayan.
andun na tayo sa pagpapalit ng muka ulit na fresh. Parang I'm not your Barbie girl na yon. I'm not your Barbie girl. So, tanggalin na natin yung mga makeup. Sakit So, ayan. Linisin na natin ulit yung mukha ko. Tapos, bumalik na, or ibalik ko na yung mukha ko sa dati. Kung ano talaga yung preferred kong mukha sa sarili ko. So, yun. Parang, yun yung, parang kasing pinapahiwatig nung Barbie challenge na kung ano ko, hindi mo ko kailangan husgahan, hindi mo kailangan utusan kung ano yung magiging itsura ko. So, ayan. Kung ano yung gusto ko, yun yung gagawin ko. So, yun. Para sa akin, yun yung thoughts ng Barbie challenge. So, ayun. Gamit na lang tayo ng oil para mabilis matanggal no makeup. Parang puti. So, ayun. Kuha tayo ng toner para mas malinis natin yung mukha natin. Tignan nyo ang dumi pa. Hindi tayo titigil hanggang may dumi. So, ayun. Parang feeling ko fresh na at wala na akong chemical sa mukha ko. So, gawin na natin yung last part. So, panoorin natin. I'm living in my own world. I am classic. Call me classic. You can't touch me back. You can't touch my body unless I say so. So, punta na tayo ulit sa TikTok app para simulan yung ating video ng transformation. I'm living in my own world. I am classic. So, ayun. Kung ano yung usual na ginagawa ko, yun na lang yung gagawin ko. Kasi yun naman talaga ako. So, nagtataka kayo kung marami yan kasi, ano siya, it's blendable. So, ayun na nga, parang ito na yung pinaka-last clip ng aking TikTok Barbie challenge. So, naglagay lang ako ng blush, lip tint, tapos lip tint din sa aking lips kasi yun na talaga yung usual na ginagawa ko. So, ito yung nilalagay ko sa aking mata usually. Konting shimmer lang. So, ayun, wala na akong ibang gagawin sa mukha ko kasi feeling ko ito naman na talaga yung ginagawa ko sa araw-araw or kapag pumapasok ako at ito yung feel ko vibe para sa aking mukha. So, ano lang siya, lip tint lang, gandang lip tint lang, fresh lang, fresh from moisturizer at parang nag-glow talaga. Tapos, yun, sobrang light lang. So, ito lang yung gusto ko. So, balik na tayo sa TikTok para tapusin ng ating video clip na Barbie challenge. So, ayun na nga guys. Natapos ko na yung video. Pag-video ko ng aking TikTok Barbie challenge sa TikTok app. At ayun na nga. Ipa-flash ko na lang sa screen or ipa-play ko sa inyo kung ano yung naging resulta ng aking TikTok na Barbie challenge. So, yun. So, yun lang guys. Isa lang masasabi ko dito sa challenge na to. Nakaka-challenge talaga kasi yung transition pa lang. Hindi naman talaga ako kasi galing ng mga TikTokers, ng mga transitionist sa
na tinatawag sa TikTok, yung magaling mag-transition. Pasensya na kasi first time ko siyang gawin na mag-transition. Yun, bahala na sa kinalabasan at ginawa ko naman talaga yung best ko, yung effort ko para pagandahin yung resulta, pero ayun na talaga yung magagawa ko. So, ayun! Kung nagustuhan niyo ang video na ito, don't forget to hit like, share, and subscribe. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na. So, ayun lang guys. Bye-bye!